Mga kalalabs, welcome back to my YouTube channel. Kamusta na kayo? It's me again, Sally. At today's video, gagawa tayo ng binagoongan. Para po sa ating recipe, ito po ang ating kakailanganin. Onion, garlic, tomato, frozen tomato, ang aking ginamit dito, green chili, eggplant, pork, at syempre yung ating fiesta bagoong. Ayan. At onting asin para lang po sa ating pork. So ayan po, pwede na po tayong mag-start. Lagay lang po natin ang ating mantika, i-spread natin sa ating kawali. At pag mainit na po siya, pwede na natin ilagay yung ating eggplant or ang ating talong. Medyo ipa-fry po natin siya ng kaunti. At pag medyo brown na po siya, pwede na po natin siyang iahahon. Paborito to ng mga Pilipina dito sa Japan, guys. Lalo-lalo na pag may kaarawan o may mga event. Yan ang aming namimiss, ang binagoongan. Pagkatapos po nito, pwede na po natin siyang iset aside. At isusunod na po natin dyan ang ating pork. Ayan, ipapry din natin siya sa onting mantika lang. Nasa sa inyo po yan. Kano kadaming mantika ang gusto nyo pong gamitin. Pero sa akin, okay lang naman po yung onting mantika lang. Kaya ganyan lang po yung aking nilagay. Pag mainit na po ang ating mantika, pwede na po nating ilagay ang ating pork. Kailangan din mag-antay na maging brown ang ating pork. Ganun po talaga sa pagkain. Dapat po nag-aantay. Parang pag-ibig lang. Dapat nag-aantay. Marunong mag-antay, hindi dapat naiinip. Tapos lagyan din po natin ng kaunting asin para po medyo may lasa ang ating pork para mas masarap ang pagsasama. Ganun. Miss Emotera, mega shout out sa mga hugotera at hugotero dyan. At pagkatapos pag-aantay, ayan, medyo brown na siya at pwede na natin po siyang ibalik-baliktad na, ayan. At antay pa po tayo ng onti pa ulit. At pag medyo brown na po talaga siya. So dito po medyo brown na po siya at medyo toasted ng onti at pwede na natin siyang iahon ulit. At next na po tayo sa ating paggisa ng ating bagoong. Yes, ang ating masarap na bagoong. Masarap po talagang ginigisa ang bagoong sa madaming kamatis. Pero syempre hindi lang ang ating kakailanganin. Kailangan din natin ng bawang, sibuyas, at yun po ang ating kamatis na po, ilalagay po natin siya. Frozen po yung ginawa ko or ginamit ko ditong kamatis, guys, kaya pagpasensyaan nyo na kasi yun lang yung meron ako at yun lang talagang available ko dito sa aking ref. Madali po kasi mabulok ang kamatis at minsan hindi ko kagad nagagamit, kaya minsan yun nilalagay ko muna siya sa freezer, saka ko na siya gagamitin. At yun na nga po, at naging paste na siya ang ating ginisa na kamatis, sibuyas at bawang, ay pwede na natin pong ilagay yung ating bagoong. Ang gamit ko po dito na bagoong ay fiesta, ayan, fiesta bagoong. Pero mas masarap po talaga yung talagang fresh pa na bagoong. Tapos saka mo igigisa. Yun yung favorite ko. Pero wala po kami noon, kaya yan lang naman po yung available. Kaya yun po ang ating gagamitin ngayon. So ayan po, halu-haluin lang po natin siya at pakaluan ng kaunti. At
pag nakahalo nyo na at okay na po yung lasa niya, doon na po natin ilalagay ang ating pork. Ayan, this time pwede na natin ilagay yung ating pork at yun na. Yun lang po. Ayan. Gumamit po ako ng kitchen paper dito sa aking sa pag-ahon ko ng pork kasi nga mamantika. Kaya yun, medyo tuyo na siya. Ayan, gisa-gisa niya lang. Gisa-gisa. At sunod-sunodin na natin ang ating mga inihanda na mga ingredients. Katulad nito, ating green chili. At next, ang ating eggplant dyan. This time, nalagay na rin po natin ang ating eggplant. Pwede na po natin siyang takpan dito at pag-antay po tayo ng 5 to 10 minutes. At pag kumulo na siya, pwede na natin siyang buksan. Ayan. Pag nabuksan nyo na, pahinaan nyo na po yung apoy. Halu-haluin nyo po muna ng konti. Ayan. At yun. Pahinaan po natin ng kaunti at pwede na natin po ito i-serve. Ito na po ang ating masarap na binagoongan. Thank you for watching and sana nag-enjoy po kayo sa ating video at try nyo rin po sa inyong bahay, lalo na sa mga OFW. Ayan, try nyo po yan, ang ating binagoongang Pinoy na lasa. At kung gusto nyo po ang aking video, huwag nyo po sanang kalimutan na mag-subscribe, i-like ang video syempre, at i-share na din po para madami na tayong mapanood sa ating video. At don't forget the notification bell for more videos. Bye!